Ikaw, Ellen, ano pa nung favorite room? Room? Siguro, yung room na walang kusina. Charot lang. Hello guys, ako na sa tingin nag-inasaran niya makapagpang Bisayang, Baki, LT Rain. Huwag nata ka rin sa Desert Museum. For this vlog, atong tilawan ang nagkalain-laing tamis sa The Desert Museum din sa Mall of Asia Complex, Pasay City. Kung bago ka diri, palihog subscribe sa akong tamis nga YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! Hello guys, nami karon sa Desert Museum. Magbisaya ako, bahala sila. Sila mo adjust. Sila dapat mo adjust. Good morning! Pwede na ako karon si Ellen and Princess Diana. Yes. IG ko down below. IG sa Mayora. So sa entrance pa lang, before kang pag-ticket na sila yung mga souvenir shops and stuff. Dili pa lang, Instagram ang buong na siya. Hindi kami masyadong prepared. May pabalikat kami dalawa. Lalo na Ay, oo nga, no? Wala, hindi ako aware. Dili lang ako pabalik. Bakuna. Ay, pabakuna si Mayor. Baka may maghahabol ng mga karayom dito. So, nag-wear naman sa mga wristwatch. Wristband, sorry. May mga history po tayong nakikita, no? Si Walter JIMMAH, Godfather of Bubblegum. So, yun po, nakikita po natin na may ninunguya siyang bubblegum. Siya naman si Chocolate Chip Goddess, Ruth. Kayo na magbasa. Elizabeth Gregory, Mother of Donuts. Ito nga pala yung mga tropa ko. Kita naman, te. So nahuman na naman ang 8 ka rooms inya. Basically after mo magawa sa 8 nga room, sa last nga room I mean, diri ka diretso sa ilang souvenir shop. Ilang souvenir shop na sila nga pwede mo maklaim nga to or mapaprint ang imong pictures kay everywhere na every room na yung mga photographers nila, in-house photographers. Then nasa sila yung mga souvenirs dire. Then lang classes sa souvenirs gikan sa unlan, candies, toys, most likely toys. Then nasa din ang mga lockers by the way. Na din ang mga lockers. Kung pwede naman makita ng mga gamit ganahan ka. Nasa siya ay additional fee. Then right now, nagpa-print sila o
ilang pictures. Uy! Among group picture. Ray, kung bumili daw tayo ng 5 sets, makukuha natin sa copy ng pictures. Lahat? Sige pa. Nayan niya, anong favorite room mo? Cotton candy. Bakit? Kasi siya daw yung pinaka-sweet. Talaga sa lahat? Ano yung favorite room mo nga? Cotton candy. Ayan, tsaka. Copycat. Kasi favorite ko yung cotton candy kaya yun ang... Bakit? Ayun nga, favorite ko yun. Ikaw, Ellen, anong favorite, favorite room? Room? Yung room na walang kusina. Charot lang. Anong meron sa kusina, te? Boy! Favorite na part ko dun. Ayun, sa donut tsaka malos yung favorite ko kasi maraming nakahangin yung something. Maganda sa picture. Parang mga ganito, may mga nakahangin.